Para sa ngayon ay hindi pa gaanong siksikan ang sitwasyon dito sa Araneta Center Bus Terminal, bagamat napansin na unti-unti nagsisidatingan na ang mga babiyahe pa-probinsya. Isa malamang karas sa dahilan kung bakit maluwag at matiwasay ang sitwasyon ngayon ay dahil ibinukod na nitong pamunuan ng terminal ang lugar para sa aircon at non-aircon buses. Malumag pa ang mga terminals bagamat meron na mga biyaherong pabalik ng probinsya na nagsidatingan dito at naghihintay ngayon para sa mahabang bakasyon ngayong Holy Week. Nakapwesto na ang mga terminal security, katuwang ang PNP, AFP, Coast Guard at maging ang LTO at LTFRB. Sa tala ng terminal management, umabot ng higit kumulang 4,000 hanggang 5,000 pasahero ang naitalang sumakay sa Araneta Center Bus Terminal noong kaparehong araw noong 2017. Pansin ang mahigpit na seguridad sa terminal mula sa mga nagbabantay na pulis at Coast Guard K-9 units. Ang LTFRB namimigay ng flyers kung saan nakasaad ang mga safety reminders at mga passenger rights sakaling magka-problema para makatulong sa matiwasay na pagbiyahe ngayong Holy Week ng ating mga kababayan na pabalik ng probinsya. Kara, isa sa mga nakasaad no, na parang importanteng dapat tingnan nitong mga pasahero natin na sumasakay ngayon dito sa mga bus terminals ay yung binibigay na flyers ng LTFRB kung saan nakasaad yung kanilang mga karapatan. No? Numero uno na dapat nilang tandaan yung karapatang mailipat sa ibang pampublikong sasakyan o maibalik ang nauukol na pamasahe sa panahon ng aberya o aksidente. So ilan lamang sa mga dapat tandaan ng ating mga kababayang sasakay sa mga bus ngayong Holy Week para hindi magdulot ng aberya o kalituhan. Kara. Chino, doon sa Araneta Center Busport kung saan puro mga aircon buses lang yung bumabiyahe, fully booked na daw yung mga bus doon. Diyan sa Araneta Center Bus Terminal yung mga non-aircon buses, fully booked na rin ba? At kung sakasakali, magdadagdag ba sila? Usually kasi kapag peak season, nagdadagdag sila ng mga babiyahing bus papunta sa mga probinsya, Chino? Yes, ang intindi natin, Kara, ay pinayagan na ng LTFRB yung ilang bilang ng mga bus na humaliling nga dito no, at umalalay sa mga biyaheng probinsya. So these are usually the city buses na nakatengga naman ngayong Holy Week dito sa Metro Manila. Pinapayagan nyo, kung hindi ako nagkakamali, last year around 700 hanggang 800 na mga city buses at ibang mga mula sa ibang mga prangkisa o linya ang pinayagan na makabiyahe pa probinsya. And we understand this year, pinayagan din ng similar numbers para makatulong sa dami ng mga pasahero pabalik ng probinsya ngayong Holy Week. Dito sa pag-iikot natin ay wala pa naman tayong nakikita ng mga stranded o nagre-reklamong pasahero. Maari naman kasi medyo maaga pa, pero wala pang nakikitang mga nagre-reklamo na hindi na makasakay o di kaya na bump off dahil hindi pa dumating ang kanilang mga takdang mga sasakyan. Kara. Maraming salamat sa iyo, Chino Gaston.